Hello guys, good morning. Yan ang Tesla car guys, nandito sa US. Mayroon din sa Pilipinas, si Coco Martin lang mayroon dyan guys. At saka ibang mga businessman, but dito sa US guys, Tesla car. Ngayon guys, pupunta kami sa Chinese restaurant kasi kakain kami. Kasi tapos na kami nag-process sa aming paper sa ano guys, sa tax refund. Naka-refund naman ako konti guys. Ang malaga guys na nagka-refund kami sa tax, kaso mahal ang yung ano sa tax guys dito guys sa America. Yan, dito kami sa Golden China, red carpet at saka etc guys. Welcome guys sa my YouTube channel. This is DJ Freeman Vlog. Mabuhay, God bless us and more power. Bye bye.